magsasagawa ng libreng tuli at minor surgery sa Dagupan City ngayon pong araw hanggang bukas, May 31, bilang bahagi ng medical mission para sa mga residenteng nangangailangan ng serbisyong medikal. Gaganapin ang aktibidad sa West Central Elementary School mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa pangunguna ng City Health Office, katuwang ang isang charitable organization, volunteer doctors, nurses at iba pang medical partners. Ayon sa mga otoridad, layunin ng mga programa na mabigyan ng serbisyong medikal ang mga residenteng hirap makapagpagamot at makapagpa-opera dahil sa kakulangan sa pera at limitadong access sa healthcare services. Inasahan ang pagdagsa ng mga magpapatingin at magpapatuli sa 2 araw na aktibidad. Nauna nang nagsagawa ng kahalintulad na libreng tuli at medical mission ng ilang bayan sa Pangasinan, kabilang ang Minmalay, San Jacinto, sa gitna ng mataas na gastusing medikal. IFM News. IFM News. IFM News.